Pa? Okay, nakaisang kwan na tayo guys. Ilang piraso na yan? 36. One set. What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw guys is gagawa tayo ng ice candy na dragon fruit. Dragon fruit ice candy. Then ito mimigay natin bukas sa sitio Bato Singit. Then meron din kami iluluto na pansit at saka donut. So tara guys, samahan niyo po kami maggawa ng ice candy. Donut. Donut! Isa pang donut na KP&I. Iba-ibang flavor. Order na kayo guys! Wow, sarap naman ng ating dragon fruit. May naipon pa daw isang. Hindi kahit huwag mo nang ganyan lang tayo, i-blender na lang. Para ano ba, mabilis. Dapat guys, magpapa-ice cream tayo. Naisipan namin sakto meron tayong dragon fruit. Gagawa na lang kami ng ice candy. Para maiba naman, di ba? Gagawa kami ng nasa 200 na ice candy siguro ito magawa natin. 200 pieces. Ang ating ingredients guys, ito po yung ating ingredients. Skim milk and sugar, then meron tayong Alaska. Alaska ibap. Alaska ibap. Ay, nagkuha, saksakan. Di ba? Madami yata itong dragon na. Ano nanti? Tagong pa natin tubig ko lang. Nagkakambot yung kay DJ! Ayan, pwede na yan. Kahaba. Oh, diba guys? Oh. Ito kay JJ, gawa ni JJ, mahaba. Ng aglulokay. Yung kate Christian, Ito. mataba. Yung kanti pa sa Naku, lugi yung makakuha kay Ate Gretchen. kinsing. Aglulokay man Kaba, bakit nyo na? Hindi nyo pala magtala? Hindi daw nila ito naranasan. Naginis ako. Oh, si JJ o karunong. Nagagawa kasi yan ng ice cream din si JJ. Ni Lola Josie. Kasi nagbigay mo sa akin. Iba-iba namang size. Ang tinigaya nagbigay sa akin. Kunti. Saan? Matali pa to? Yan, matali. Piligos mo lang ante. Idiinan mo munang ganunin mo Huwag nyo nang subukan. Ganunin mo muna. Yan. Yan. Tapos iikot mo. Kaya hindi lang magganyan lang tayo. Baka hindi yan magtigas bukas. Kay aglulukay. Okay. Huwag lang mag-brown out. Huwag lang mag-brown out. Pag nag-brown out, maging palamig yan bukas. Ay, no. Mas may oh, galing ko. Hindi, huwag mo na ilampas. Oh! Ito ko na ilagay sa akin. Hindi! Nakailan tayo. Hindi mo na sa rate. Lagay mo sa rep at magtigas na agad. Paano daw yun to? Kagatin. Try mo lang isa. Kunin ko yung tray. Sabay pugsip. Okay. Kung napanood nyo guys yung vlog namin na episode, basta New Year yun eh. Magkupungan din Tawagan ako. namin si Mama. Tawang yung pinag-uusapan namin noon. Ito kasi ang business niya noon. Nagawa ng ice candies. Binibenta namin dyan sa plaza. Grabe nagawa ng ice candy yun. Ang lupit. Talagang pating ngipin. Gumagana. Pangbuhol niya. Nako si Mama. Ante, pastor! Sa Tiligaya, hindi niya kaya yan. Walang ngipin.
pag nagagawa ng ano yun, hindi talaga ako makalaro. Talagang, ayun. So, larong-laro na ako eh. Sige, hindi ako rin na candy. Dami ante, gawasan mo ito. Tagal pa naman magawa ng candy dahil na. Yun na lang natin ay. sukat. 17. O, diba? Iba-ibang size. Malis makakuha. Ay, ito na lang sa may malaki. Ito sa medyo Nakadepende maliit ito na sa bata. ano. Sa 18. Okay, nakaisang kwan na tayo guys. Ilang piraso na yan? 36. 36. Baka hindi rin ako makakwanta. Ako lang isa. Buti na lang marunong pa si Gigi magtali. Ay, baka ano, magpunas ka ng kamay. Gaya. Na. Kaya isa pala mayroon. Ano yung isang umbudo sana sa bahay. Kamusta ang experience ang Tiligaya sa pagtinda ng dragon fruit? Natatawa kami kasi may pogi. Nahiya daw si Ting at may Hoy, pogi. si ang Tiligaya. Ay, ikaw? Na-stress ka nga daw. Natin. Paghingi pa ako ng gana. Meron pa ako doon. Meron pa ako doon. Maraming ko. Ako kasi nagtitinda rin ako sa Manila. Dahil sa susunod, isama na natin si Gigi at si Auntie Paseng. Para matry. Hindi ka rin nagsawan tayo? Busy kasi sila kanina. Kayo ako siya ka. Kayo sa munisipyo, tinda niyo si Mayor. Hindi namin napasok si Mayor eh. Naubos na. Naubos na agad. Sa tourism pa lang, naubos na. Kailangan hindi mo Paglawag pa lang sa loob. Oo. Balik kami doon. Nagbiya nga ng biya. Yung matagyo, magtira pa lang kami nasaka. Walang tawanan. walang hangin. So yun guys, bali tapos na tayong gumawa ng ating ice candy. Kaya bali 200 na bata ang ating mabibigyan. Bukas naman na umaga magluluto kami ng pansit. Yan, tsaka yung donut nila isa. So, see you tomorrow guys! Yun, no? The next day. Hello guys! Ayan, good morning! Ayan, ngayong araw guys is magluto tayo ng ating pansit para sa katutubo. Ayan. Wala akong boses. Ante, gisa-gisa na ba yan? Siyempre, naigisa ko na ito. Oh, yan, dalawang kawali guys. Dalawang malalaking kawali. Pasyalan pala natin guys sila ay gumagawa sila ng donut. Donut buy. Ayan, napakadaming donut. Iba-ibang klaseng flavors. Assorted flavors. Wow, so yummy. Oh, magugustuhan yan ng mga bata. Ayan, sa mga gusto mag-order guys, order na kayo. Murang-mura lang. Mga suki. Oh, yan po. Oh. Anong flavor naman nito? Ube? Malamang violet. Malamang ga. Oh, ang dami nito. Ilang piraso to? 150. 150. Guys, lagay na tayo ng pansit. Pansit na bonggang-bonggang pansit. Okay. Pansit. Pansit, mga mahama ng buhay. Pansit ni Gretchen. Ito lang yan. Guys, ang pampatapings, pampasarap. Sumbatsa, grabe, dami.
Ay. Mahuli ka. Oh, yan guys, start tayo mag-repack. Ayan, 200 na styro ang ating lalagyan. Masangkot na ito mo. Repacking tayo ng Kakapa na isang kulidro dyan. Yan o. Nagkasalansan ka dyan. Ayan, ito na guys ang aming mga na-repack. Dami na. Guys, ready na rin po ang ating donut. Kasama ba to? Aking video yan. Yung sa... So guys, ayan, balik-balik sa tayo. Papunta tayo ng City Batong Singit. Ayan, ito guys yung ating dadalhin. Ayan, ang ating donuts. Liana's Donut. So, ayan, ito yung ating mga pansit. Wala tayong mga dalang guys ngayon. Mga bar, ay, mga damit-damit. Ganun. Kasi naubos na kaming damit. Wala pa tayong naipon. Guys, candy pala. Saan na? Nandun na. Punta mo doon. Matigas na ba yung ice candy? Natikman nyo na? Wow, sarap po. O, diba? Kasya kaya? Dito yan. Ayan guys, nandito na tayo sa Batusiget. Kaya lang, Guys, graduation pala dito sa school. Baka inaantay nila yung bisita. Kala nila kape. Bisita, bisita. Saktong-sakto guys, may dala tayong pansit at donut sa kanila. Pero, tingnan natin kung magkasya. Malamang kulang yan. Pero syempre, kung sino lang yung mabigyan, di ba? Ayan guys, gamarcha na sila. O, magmarcha na rin kayo. Magsabit na kayo. Antayin pa namin matapos guys. Sabit ko na lang yung sigaret. Ten, ten. May marcha nyo na yung dala niya. Wala na siya kuya ba? Baka magalaw, magtaob yan. Okay guys, tapos na ang kanilang graduation. Mamigay na tayo ng pansit at mini donuts. Hindi namin alam, ma'am. Oo nga, biglaan nga din. Lagi kami biglaan. Surprise pala. Hindi naman po namin alam na ngayon po yung graduation. Kaya sabi ko, sino yun? Sino po ang representative ng ating mga donors? Para makilala naman po kayo at mapasalamatan ng mga taga-barangay Sitio Batusigot po. Anyone po? Ano po? Papalo kami sa mga school din ma'am, namin. sir? Baka makahingi kami sa ano namin. Ladies official. Salita ko daw. Magandang tanghali po mga graduates. Ayan, congratulations po sa inyong lahat. Bali po, hindi po namin alam talaga na graduation po ngayon. Bali, magbibigay lang po kami dito. Nadaanan po namin. Maraming tao po dito. Kaya dito na po kami pumunta. So, dito na po kami napunta. Kaya dito na po namin mamibigay itong mga pagkain po. Ayan. Sana po magustuhan niyo po yung aming simpleng handaw sa inyong mga siyante. Lahat po kayo mabibigyan po. Thank you po. I-promote mo yung inyong i-promote mo para marami kayong Ayan, sa mga hindi po nakakakilala sa amin, kami po ay mga vlogger po ng Dragon Fruit Ladies. Ayan. Sana i-subscribe niyo po kami. Thank you po. Thank you. Paano pag pinanasa sila muna? Opo. Dragon fruit flavor yan. Ay, dragon fruit yan? Ay, parang gusto namin tikman yan. Tatakam sa ice cream. Ice cream. Sige, pagkain niya ba? Pwede po pakuha na kami ng ice cream. Tikman po namin. Nag-picture mo na kayo. Ayan, kuha na lang po kayo ng Ano sasabihin?
yun sa piling. Usog kayo, usog. Baka na yung stick natin. Yan. Sana may malaki yung dragon fruit. Naibenta na po kapon sa bayan. Flavor ng dragon fruit flavor po lahat yan. Yun lang po, yung Ayun ice lang. candy lang po. Ako na lang po kayo yung tig-isa po. Dali ko kayo na ice cream. Mga ma'am, papilahin nyo na yung mga bata. Saan yung ano niya, oh? May donut kaya? May... Ay, dito kuha kay donut, dali. May donut pa. Sa ano, gilid. Butas yung gitna niyan. May ice candy ka na? Ito ba may ice candy? Ito ako ba ice candy? Bebe ako. Huwag magtulakan, huwag magtulakan. Pila lang. Kawaway mo na ulit. Ba't mo yung mga tulakan? Baka pa Alam mo ko nila nag-isa kayo. Ako ka parang ice candy. Ice candy mo. Nagkagat na siya. Mahulog. Mahulog, bebe. iniwan na ako. Dali, sinong wala? Okay, kuha ka na. Hindi may stick, para may hawakan. Yan. Andun na. Gay, kuha lang ng ice candy. Sige na, kuha na iba dito ng ice candy para... Ay, yung stick ha, huwag nyo itapon. Eh, itapon nyo sa ano ha, baka yun sa stick. Kuha pa ng ice candy. Dali, kuha ka na. Mabenta ang ating mini donut, guys. Mini donut ni Cape and I. Pila na lang po dito. Ano, masarap? Ha?
Nako, last na lang tong ating donut, guys. Sige, kuha ng ice candy dyan. Ay, dalawa pa. Ayaw magpili ng dalawa ng yatay. Yung stick, huwag nyo itapon dyan ha. Baka makatusok kayo. Itapon nyo sa basurahan. Na. Huwag kayo magkalat. Huwag magtulakan. Huwag magtulakan. Ako ate tayo niya. Alawa po. Saglit lang, saglit. Kuya, Dan, dalawa pa. Doon sa bakod, nagingi. Pahiya-hiya pa eh. Dalawa. Dalawa sa amin. Hindi. Ano? Sarap ba yung donut? Ha, kuya? Sarap? Unlimited ice candy. So, nakakain naman silang lahat. Ayan. Kaya, thank you so much. Sarap? Sarap. Kagan, kuya. Nag-graduate yan. Salamat ang baby. Sige po. Tara doon. Tabuat, tanggol yun. Alaon na, alaon. Paalam kayo doon ako. Ay no, mga wala pa yun. Sa ate ay binigyan niyo? Kuya. Ay, ano, pansit po. Welcome po. Oh, dali, lapit na, dali. Magmadali. Ice candy, bigyan mo yan ng... Ice candy ah. Oh, kuha ka ng ice candy mo. Mayroon pang apat. Ito mo, baka Maubusan ka. Maubusan ka. Kuha ng ice candy doon. Gusto mo? nag-isa lang. Lana. Ayan guys, bali pauwi na po kami. Ayan, thank you so much. Mission accomplished tayo mga ka-dragon. Natuwa po ang mga bata at marami silang nakain. Maraming nakakain. Pati mga nanay at syempre binigyan din natin yung mga teachers ng donut ng KPNI. Thank you so much po. God bless po sa inyong lahat.